Ito na, ito na. Pag-usapan na natin. Ito na, na tayo mag, uh, mag uh, CSI R&R tayo. Oh. so ito, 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 may news na, na nahuli na po si si Sir Teves na ano naggo-golf yata like in East Timor or something. Like what's going on there? Like ganun ba yung sense nila ng impunity na naggo-golf-golf -golf lang diyan sa tabi-tabi at hindi ganun kalayo ang East Timor. Well, uh, akala kasi ni Tevez ay kaibigan niya yung uh, presidente ng East Timor, no? Akala niya ay poprotektahan siya, no? Uh, at uh, kaya tingin niya ay uh, pwedeng lang siya maglamiher doon, pag golf-golf, no? Eh parang hindi rin niya na naunawaan na there are things much bigger than him, no? Halimbawa, uh, hindi naman ganun ka-develop ang East Timor. Nang din yan ng uh, ng tulong sa ibang mga bansa, no? At kung sila ay mag harbor ng mga criminals, hindi maganda sa kanilang image, no? Even sa Pilipinas, no, ay uh, tingin ko naman in the balance sheet, mas malaki yung kanilang pakinabang na in the good graces sila ng isang malaking bansa kumpara sa kanila na, na katulad ng Pilipinas kaysa yung uh, protektahan yung isang kaibigan ng ng isang presidente ng East Timor no? ah uh, na pinagmamalaki ni Tebes, no? Ang sigurado ko lang yung uh, wanted ng ICC ay hindi sa East Timor magtatago. No, ilang ang ako? Ako 100% sure hindi siya doon magtatago. <laughs> baka naman is is Guangdong or is <laughs> Dili. Yeah, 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 yeah. Baka is yeah, yeah, yeah. no? Zhejiang o yeah, yeah, Kailan. Yeah. Yeah. Okay, okay. A Much bigger place than East Timor. Or baka naman ano, is <laughs> Siberia. Yung mga ganung type. <laughs> Dalawa lang naman ang ano mo diyan eh best options mo either. Oh, best friend niya si Putin, best friend din niya si Putin, no? Ay, then uh, Russia uh, or China. I mean, uh, I don't uh, think uh, I mean, sabi mo nga ay wag na baka may MTRC tayo, alam mo na. Ay, <laughs> forward natin 'yan. So, um so in a way that's that's a kind of stark reminder without exaggerating that that you know, there's still a, something called Interpol, there's still something called inter uh interstate uh policing law enforcement coordination. Ito naman yes, uh, pero dating dating head ng Interpol galing sa China. Kung maalala mo, yeah, siya, yeah. siya, yung biglang nawala. Siya yung missing, hinahanap ng missis. <laughs> and, and di ba? Head ng Interpol. Yeah, yeah, medyo grabe din yung mga four years ago uh <laughs> if I'm not if not mistaken. <laughs> oh, oh, so, so ini-infiltrate din kasi ang China ng Interpol at different institution. Pati WHO, di ba? They'll they'll do their own thing obviously my interest in china because they have many dissidents they have many uh democracy activists enemies potentially or billionaires who might escape so it serves their purpose to to colonize essentially a lot of institutions so who naman, they're trying to kick out taiwan go away in taiwan considering mm -hmm. how good taiwan is i think pinaka successful in taiwan <laughs> covid management so that's a whole different topic no chinese colonization of international bodies un bodies among others uh but but balikan natin ito um So, there was this announcement recently na naghahanap ng translators ang International Criminal Court. Now, the Tagalog one will be, okay, I mean, gets ko yan. Because, but, but Bisaya also, Bisaya language. I mean, um, is that an indication or we are just exaggerating because 40% of Filipinos are Bisaya speakers? <laughs> Well, if that's not an indication, uh, I'll be wondering what is. Bakit <laughs> oh, walang Ilocano? Ba na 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 heard kami ang mga taga Solid North. Parang wala naman ako kung kilala ng Cebuano sa Africa na hmm. just about to be charged sa ICC, no? <laughs> or sa <laughs> or sa former Yugoslavia. Kaya <laughs> Kaya tingin ko it's a it's a very uh, clear indication kung uh, uh, saan papunta yan, no? At uh, it could be sooner than later be sooner than later. Uh, kahit uh, ang lagi pa rin sinasabi ni President Duterte na walang jurisdiction ang uh, ang ICC sa Pilipinas, in spite ng uh, opinion ng Supreme Court, unanimous opinion ng Supreme Court last December 2021 na may jurisdiction sila, uh, uh, parang okay naman dahil hindi naman niya sinabi na pipigilan niya pumasok ang ICC. At uh, definitely, kung tinetreten ni Digong na imamasakera niya yung mag-implement ng international warrant, eh guguho ang ang uh, image ni BBM sa international kung papayagin. Yeah, it will be you know, like Maguindanao, di ba? Yung parang gano'n ng mga arif. So, <laughs> yes. so what say they're saying… Kaya pag pinapasok na yan… Uh, definitely hands will be forced. Oo, uh -huh. tutulungan niya yan. Not only with the police but perhaps with the military. Oh, and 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 you think exaggerated that whole Davao task force angle na may sariling Praetorian Guard si Digong sa Davao na they have to disarm them or or special forces nila gawin niya. Yan. Mukhang, mukhang lapaltan na hindi dinisband yung task force Davao. Mukhang pinaltan na yung mga ilang mga key people ng task force Davao. So, ting uh, tingin ko may pamamaraan dahil hindi naman pwedeng ilang taong ka na naka-deploy doon no? Tingin ko uh, may regularity naman na palitan yung mga leader at saka even the members of task force labang. Hindi hindi naman pwedeng sabihin na na uh, ginagawa lamang yon para uh, ihanda yung uh, pagpasok ng ICC, no? Tingin ko it's very regular na gawin yon na six months or even less ay dapat pinapalitan. At medyo matagal na yung task force na baw, dahil mo kami hindi pa nalitan ni Digong when he was the president no <clears throat> hindi ko hindi na rin siguro na anticipate na things will move uh, in this direction so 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 decisively no um i mean going back to this no um <laughs> hmm. I, how how should i put it like ikaw i mean can you still <laughs> patom like the third being arrested and no? all magde drama drama <laughs> yan mag wheelchair yan mag neck brace yan i mean I'm still having, I mean what can they do in translations to make this yeah. more palatable like ano kaya nilang ano ano kaya magiging communication strategy ng ICC to psychologically prepare the Filipino people for this potential uh, big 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 move before the end of the year probably second or a uh, third quarter of the year yeah uh, uh una i uh, in terms of uh uh, period, mukhang usually kasi yung mga uh, ganyang kaso sa ICC, mga 7 to 8 years. At tingin ko, tayo ay nasa period na yan, 7 to 8 years. Wala naman tumatagal ng 8 years. No? Pero ikalawa, kung walang cooperation ng gobyerno, uh, merong at least labing apat na wanted ng ICC ang uh, still at large. Ibig sabihin, hindi hindi unique na hindi maserve yung warrant either dahil ayaw ayaw payagan uh, ng gobyerno pumasok or nakalipat ng bansa na walang uh, uh, walang powers yung ICC no uh, usually uh, kung merong consensus yung National Security Council the ICC can request the National Security Council to implement such an order such a warrant Ibig sabihin, talagang buong mundo kalaban mo na yan. Dahil usually, nagbibito sa ICC, either US, Russia, or China. Pero kung papayag yung, uh, yung uh, Security Council ng United Nations, baka wala ka lang taguan. Tingin ko, hindi naman aabot doon. Dahil I'm sure, uh, Russia Ay, or malabo Yan. I, thought you're referring to the Philippine Nationals. Yeah, yeah, yeah yes. I, I, don't ah, see anything going ah, yeah, yeah. there. Yun uh, lang, yun lang ang parang president kung talagang gusto mong hulihin na wala masyadong problema no? Kaya uh, uh, tingin ko ay uh, it's very political. Papayag ba ang ating gobyerno na papasukin? It all redounds to that, no? Kung papayagan natin. Uh, and and diba? to what degree other countries will also put pressure on BBM, 'di ba? I mean, I doubt US since wala naman sila moral yeah. ascendancy sa issue na 'yan. Uh, sa Kaya Kibola, anong, sa, sa, sa Germany si si BBM, they raised the short yung issue. Yeah, because, they, diba? because the Europeans supposed... are very keen sa ICC uh, hindi yeah. lang daw nakahouse sa kanila yon no kung hindi kasama sila sa mga sa nagtulak niyan na mabuo no kaya yeah, exactly exactly so so at least the Europeans have have something to say on this issue although of course Germany has come under criticism in terms of the stance it gave on the ICJ issue of course that's the South Africa Israeli si mahabang I usapan think the niya. Americans are also very keen dahil alam naman nila kung uh, the China angle oh Duterte ay maapektuhan yung kanilang uh, foreign yung foreign policy ng bansa at sa ngayon yung Pilipinas ay key sa kanilang uh, uh, pivot sa Asia which we'll discuss in the next episode no kasi big big things are happening literally balikatan is coming trilateral summit Marcos Kishida uh, so let's park it there let's go back to this kasi actually i was hoping to raise it in the previous episode pero again where does that leave Sara Duterte right um Will she eventually be put on the list of ICC? I mean, you know, sobrang aggressive yung intervention ni Sara in behalf of Kiboloy. In a way, it kind of didn't work, right? Uh, Tulu rin yung warrant of arrest. Does that sh show that Sara is being increasingly diminished and at the same time marginalized and potentially could also be eventually targeted by this ICC investigation, among others? Well, una, siguro ito yung pinaka sharpest na, na division between Sara and PBBM. diba? ba? Marami silang plastika na ginagawa, eh. marami silang mga drama na ginagawa na hindi naman sila magkaaway. Pero ito kasi ay uh, sinuportahan niya clearly yung uh, si Pastor Kibuloy na clearly ay gustong pabagsakin si BBM, no? In uh, hindi siya naga hindi siya naga memes ng kanyang words against BBM. At ikalawa, dumalo pa siya mismo sa isang rally na nagtetreteng mag sa Malacañang, no? Para puwersahin si PBBM na magresign o o bumagsak no ang mga sigaw doon wakasan tapusin no ibagsak so uh, hindi ko alam paano niya paano niya papagpagin yan, no in his in her relationship with the president in her relation with the cabinet in her relation with the government no Ni hindi ko nga ma-imagine paano siya dadalo sa isang cabinet meeting after ng kanyang pagsuporta kay Kibuloy at pagpunta niya doon sa liwasang rally no ah uh, ah uh, kaya pero then again, yung ICC usually focuses on a few principles. At mukhang kahit sa testimony ni Las Cañas, kahit isinama niya si Sara sa extrajudicial killings allegedly ay uh, hindi naman hindi ko sigurado kung isasama siya ng ICC. Yung ICC naman hindi pwedeng manduhan ng ating gobyerno. Hindi pwedeng manduhan. Oy, isama niyo to, ganyan ganyan. I doubt na magagawa yan. Si Digong, si Bato, tingin ko mas klaro yan. With Sarah and Bongo, I'm not too sure. No? Dahil dun sa pagkakapresent, they are not really the principals. No? At hindi rin sila yung main implementor. No? Kaya pwede silang matain ng ganyang klaseng uh, kaso kung uh, didesisyonan. Halimbawa ng ICC na uh, akusado si Digong ng Crimes Against Humanity. Kahit paano, tatamaan yung iba. No, lalo na yung uh, mahigit isang dosena na isinama sa communication earlier on during the time of uh, Duterte when he was still a president. No, medyo marami yan eh. Uh, hindi lang uh, dalawang senador ang kasama diyan. At uh, mayroon ding uh, Secretary of Justice na kasama diyan, etc. etc Pero duda ako kung lahat yan ay isasama you no know? dito sa uh, international warrant na malamang lumabas sometime this year. Kaya uh, baka baka hindi pa maisama si Sara based sa track record ng ICC pero uh, she will definitely be damaged. Mm. Pag lumabas yung international but, but, can't you, don't you think pwede rin, uh, ICC play them against each other na oy kung ayaw mo sumama diyan ilaglag mo na yung mga principles. I mean, they can also do that, right? I mean, I mean police does that all the time, right? Uulin nila like, yung mid-level pa mm. oh, pa bigyan kita ng ano pero ilaglag mo yun nandoon sa taas di ba I mean, pwede rin mangyari yun di ba you can play them together against each other yes pero siyempre una ay ibarin yung relasyon nila kay Digong Alimbawa, si Bongo eh parang tatay niya yan no si Sara tatay na talaga yan no ikalawa ay siyempre para sila ay mag uh, turn state witness no ay kailangan makasama sila sa kaso di ba <laughs> yun yung may, may ganung klaseng unang hakbang kung hindi sila isasama sa kaso pa eh bakit sila magte-testify no so yun yung uh, yun yung uh, ikalawang uh, variable na mahalagang mangyari no? kung kasama sila sa international warrant, then you can start negotiations with them dahil baka hindi naman sila yung primary accused di ba yun naman yung nangyayari ng ganyang mga negosasyon eh yung primary accused yung hindi primary tetestigo laban sa primary pero kailangan muna i-accuse sila No? Kailangan muna i-accuse sila. Right. Before going to the opposition, because I want to also talk about the opposition, what should they do in terms of preparing the ground? Because obviously, gumagalaw na yung kabilad. Nasa defensive positioning na sila. In fact, preemptive strike na yung ginagawa ni Digong throughout the year. Di ba? January attack, February attack, March attack. Um, I mean, if you were to advise BBM or if you were to anticipate what BBM would do, ano kaya magiging communication signaling niya or some of the big visits or meetings he may be doing if alam na nila na in a matter of days or weeks uh there will be the warrant of arrest na being issued i'm sure there's a coordination some sort of coordination be ha happening behind this. paano mo paano mo paplanchahin yung ano yung uh, the ground okay. uh, especially diba uh, oh kasi BBM una ay uh, gagamitin ko yung aking uh, uh, initial na pagtutol sa ICC na pumasok dito at gagamitin ko yung aking later na na statement na walang jurisdiction yung ICC para sabihin na I've been resisting this all along, no? Tutulak ko dito all along. Pero pero, no? Pero ayoko masira ako sa international community. Ayoko mag ayoko mag cherry picking ng international law, no? That was before lumabas yung international warrant. Ngayon nandito na yung international warrant. What can I do? At baka What? Parang okay, sinabi ni JV na uh -huh. liwanagan siya dahil nakita niya yung ebidensya. In light of revisiting diba? the evidence. Diba? ba? -huh. Parang ganun. Baka mangyari. Baka hindi ebidensya ang kanyang inbox. Pwede ang inbox niya, international pressure. Dahil ginagamit niya ang international law para sa UNCLOS, para sa West Philippine Sea. Tapos dito, Uh, hindi niya gagamitin, baka masira siya, baka ma-weaken yung kanyang uh, uh, primary issue ng foreign policy niya, which is the West Philippine Sea, which is UNCLOS. No? I'm I'm sure he'll... he'll but not, no? but or, Ron, I, or, or, I disagree yeah. that he'll put it as a pressure. Obviously, he wants to show his standing up for Philippine sovereignty. I think definitely will be something like, oh, makinig kayo dyan. Ah, yung mga no, dyan. We want to be uh, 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 kind of a we we want to stand for a rules based order, right? We are a, yeah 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 law abiding international citizen. Yeah, no, right? Diba? You know, you know, you know, you know, you know, I know, you know, you know, you know, you you know, you know, you know, you ng pressure know, you know, you know, you sabihin, ay ko. Sabi, nga lang, sabi nga pala aking Supreme Court, unanimously, may jurisdiction pala no <laughs> ang ICC sa Pilipinas. So ilabas uli ng Supreme Court yung kanilang decision to remind the president. At uh, ikatlo, the surveys. No? Dumadami yung mga Pilipino na gusto na for Duterte to have his day in court. No, yung gagawin niya in a positive way, no? To have to to have Duterte testify, have his day in court, sabihin yung kanyang posisyon, no? Para ito ay matapos na, no? Pwede niyang ganun eh, i-spin eh. So, one, two, three. Ganun yung pwede niyang gawin. And, and, importantly, mm -hmm. baka magkaroon ng shake-up, di ba? Because the current uh, Solicitor General is the DOJ of former, you know, ba, former president, right? Yes. I think that could be another major signal. Kung biglang pinalitan yung Solicitor General, more yes. people associated with the former president are purged or taken out of those positions. I think that would be also a signal. Ba? hindi ba? mangyayari? Exactly that's what I'm saying uh -huh. I think yeah mm -hmm. I'm looking for like signals eh, any indicators that they're eh, nila, eh? they're going to bulldoze the ground for for something big no and I mean if this were to be around may or june do you think that gives still enough time for i don't know i, I don't know how to put it dust the saddle or how is it how does it play into the midterm elections calculus well uh dapat mangyari... is it far enough. close enough like, you know. dapat mangyari yan before the filing of candidacy in October no ah uh, kung sakali mangyari yan baka lumuwag ng kaunti yung Senate uh, race na ngayon kasi masyadong masig mahigpit halos wala nang pinagtatalunan eh meron kang uh, pitong pitong reelectionist meron kang pitong uh, senador na babalik meron kang dalawang halos sigurado dalawang Tulpo brothers meron kang isang Isko Moreno na halos sigurado tapos sa uh, meron kang isang Duterte, Baste or Digong, no, na halos sigurado. So kung mawawala yung isang Duterte at mawawala yung isa o dalawang senador sa PDP laban, medyo magbubukas, medyo mag-open, no? At yung iba na nag-hesitate na sumama sa administration, baka mag nakapila na sa administration dahil nakita nila yung yung power ng administration vis a -vis ICC. So yung mga nandun sa Duterte camp baka magdalawang isip no dahil nakita nila na itong si Duterte na napaka-powerful ay tingling na. Oh. oh. So ah oh, so, uh, so maraming ah uh, maraming value added sa administrasyon no kung sakaling papasok yung ICC. Hindi lang dahil you, you, you hit many birds with one stone. Oh, right? oh, oh. In That sense, yeah, exactly. Yes, yes. Oh. Uh, Unless uh they're not very intelligent. Well, I, hope they're wise at least. Diba? I'm going to be very, very brilliant and all. So I think that that's perfectly sets the tone for for our next discussion. Pag-usapan naman natin, anong pwede gawin ng civil society opposition? Because we're just talking about Duterte and Marcos, Duterte and Marcos. But what about the civil society groups? What you, what should they do? You might in touch with the victims. Should the victims come out? Should there be a much more uh, proactive uh, reaching out to the Filipino people, reminding them of the horrors, diba? ba? katulad ng nangyari sa disaparecidos in, in, Argentina, di ba? So, so pag-usapan natin in the next episode. Thank you very much, Secretary Llamas, for another lively discussion on a very actually grim and, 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 and compelling topic. But I'm salamat. Anytime.